It's me again, Mel Ricania. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, nagluluto ako ng isdang lumahan. Ulam for dinner. Kilala niyo po ba yan? Ano pong tawag sa inyo yan? Kasi sa amin ay isdang lumahan. Ayan, naluto na po siya guys. Kaya ayan, yun po ang ulam namin for dinner with calamansi at soy sauce. Ayan, may tuyo at calamansi or lemon. Ayan, swabe na yung aking dinner. Ayan, sa lahat na hindi pa nakasubscribe, please like, comment, share, and hit the notification bell so updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Ayun guys, let's eat na. Samahan niyo po ako. Tayo kakain. Ayan, let's eat lumahan na pritong isda. Ayan, isdang lumahan po. Ayan, thank you for watching guys.